like a Hellcat. So yun, what's up guys? So video na to, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. So yun, umpisa na natin. So dito tayo ngayon sa ano. So guys, tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng isang YouTube channel. So unang-una guys, punta tayo sa YouTube. Tapos open muna natin yung data para ano, open muna yung data. Ayun, tapos punta tayo dun sa ano, dito guys, dito tayo punta dyan, punta tayo dyan sa inaruhan ko yan. Tapos ano, punta tayo dun. Tapos punta lang tayo dito sa ano, i-click nyo lang tong mismong ito yan. Tapos ayun, mag-add account lang kayo dyan mga tol. Ipipindutin nyo lang yung plus sign dyan, itong mga chong, yan, pindutin nyo lang yan. Ayun, hintayin nyo lang natin. Tapos ilalagay po natin yung ano, kung ano man yung password pattern ng mga cellphones natin. Ayun, hintayin lang natin mag-loading. Ayun guys, click nyo tong create account. Para sa akin, yung pipiliin ko is for myself. Ayun, hintayin lang po natin. Ayun, tapos kunwari ano yung papangalan nyo sa YouTube channel, no? Para sa akin, ito na lang, Roland TV. Ganyan guys. Tapos next nyo lang. Tapos ilalagay po natin yung birthday natin, day daw 25, tapos yung month, October 98. Yan po yung birthday ko, October 25, 1998. Tapos sa gender, male. Next. Tapos dito may sinasabi si ano, si Gmail. Choose your Gmail address, pick a Gmail address or create your own. Ganon. Kung gusto mo mag-create your own, basta yung wala kang kapareho mga chong, sige, click nyo lang yung create your own kung gusto nyo gumawa ng sarili nyo. Tapos maglagay lang kayo dyan. Ayun, bali ibablock ko to mga chong, para ano, personal kasi ito. Bali gagawa ka na lang kayo ng sarili nyo. So yun guys, nagawa ko na yung email ko. Tapos pipiliin mo tayo ng password. So yun, pa-block ko ulit yun kasi password to So yun guys, naano ko na. So yun, pagkatapos ito yung papakita, add phone number. Sige, add phone number daw. Skip nyo na lang mga tol. Tapos ayun, walang TV. Next, ayun, privacy and terms. Ayun, i-agree nyo lang siya mga chong, i-agree na lang siya. Ayun, tignan mo natin. Ayun, nag-loading na. Google service. Mahina kasi yung mga nito. Ayun, mag-direct nyo sa ano, sa YouTube.
Ayun, bali ito na yung mismong channel nyo. Ayun, click nyo your channel. Ayun, create channel dyan. Ayan. So, yun lang guys. So, ganun lang kadaling mga guys. Ganun lang kadaling gumawa ng YouTube channel sa gamit lang ng ating cellphone. So, kung nagustuhan nyo po yung tutorial ko, pwede naman pong pa-like, subscribe, pag-click na lang din po yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos tutorial ko mga chong. Sige, maraming salamat.